So what's up mga kailonggo, nandito naman, nagbabalik si Boy Hilonggo. Gagawa naman tayo ng gate ng bago dito sa... So yan mga kailonggo, yan naman ang gagawin natin na gate para dyan, lalagay natin. Ito mga kailonggo, mahirap-hirap to kasi may mga bilog-bilog. Yan mga kailonggo. So ayan kailonggo, yung forma namin naghahasa na lapis niya ngayon na prol. So, ayan mga kailonggo, tapos na. So, mga kailonggo, gagawin natin gate. Mahirap-hirap to yung mga kailonggo kasi may mga bilog-bilog. Yan, ano-noorin ninyo kung paano kung gagawin yan yung mga kailonggo. Abangan na lang. So, yan mga kailonggo, gagawin na natin yung bagong gate. So, subukan, masisira ang buhay mo. ito, umpisa na natin. So, ayan mga kailonggo, nadali yung kamay ko sa gilid. Laking sugat. So, ayan mga kailonggo, tapos na. Titingnan nyo na lang. Ito, tingnan nyo, tapos na. So, ayan mga kailonggo, tapos na yung ginawa natin na gate. Ay, pinturahan na lang. So, abangan nyo ng mga kailonggo yung pagkabit yan sa gate. So yan mga kailonggo, pinturahan muna natin. Abangan na lang ang part 2 mga kailonggo.